guys! Welcome back to my channel. Ngayong gabi ay, yes, gabi, dinner to. So, gagawa tayo ng tuna. Ayan. Ayan yung tuna. So, ayan. May mushroom. So, guys, ayan na. Painitin natin yan. Tapos, lagay tayo ng olive oil. Depende na sa inyo kung anong gusto nyo gamitin olive oil. Or ordinary mantika, pwede na rin. So, maya-maya maingay na yung background kasi mag-expand ako. Yung bawat shout out to Ate Tina Matutina, ang iyong tuna.
lahat ng